Hello guys, good morning. Oh, kita na punta karon sa akong trabaho. Mga katropa nga Bisaya. Harbis sa tukog mani. Anam na ko og kampad. Ako nagkuhan harbis. Ako rin taon isa ani guys. Oh. Mainita. Nagkuala sa ko diri at mga katropa. Ang ano lang pa. Kampad sa ano. Ang kiting pa. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man